Welcome sa ating tutorial tungkol sa circuit simulator na CAD-ECIMO. Sa simulator na ito, pwede natin subukan kung gumagana ang ating circuit na binubuo bago pa man natin umpisahan ang actual na pagwawiring. Sa pamamagitan ng paggamit ng simulator, mas sigurado tayo na gagana ang motor control sequence na ginagawa natin at makakatipid tayo sa oras at maiwasan ang trial and error sa actual na pagwawiring. Sa mga baguhan, maganda rin ito na pagpapraktisan ng pagbuo ng motor control, PLC program at pneumatic circuits. Halimbawa, isimulate natin ang program ng Siemens logo na ito. So, para makapag-simulate tayo, i-play lang natin ito, tapos pwede na nating i-simulate ang ating mga components. Okay, so start natin. Makita natin gumana ang motor at nakita natin ngayon kung anong mga input at output ng Siemens logo ang nag-activate. So dito rin makita natin yung program na ating ginawa, kung ano yung output logic pagkatapos nating i-switch on ang ating mga input. Okay, so stop natin. So yan, start ulit natin. Test natin yung ating overload relay. Yan. So, kita natin nag-on ang ating normally open overload relay at dito naman yung normally close ay nag-open. Okay. Ang CAD-ECIMO Circuit Simulator ay libre at maaari nating i-download sa link na nasa description sa ibaba ng video na ito. Ito ay maaaring gamitin lamang sa computer or laptop at hindi pwede sa cellphone. So once na i-click ninyo ang link na nasa baba, pupunta ito sa website na ito. So ito yung download page ng ating CAD-ECIMO Circuit Simulator. So click nyo lang itong download na button. So once na na-download na, dahil ito naman ay nasa 3.5 MB lamang, mabilis lang itong ma-download. Once na download, check nyo sa inyong download folder ng computer. Okay, so downloads. So nandito kita natin na nag-download yung ating simulator software. So ating i-extract para mabuksan natin yung program. Okay, so ito na siya. Okay, so ang CAD-ECIMO simulator meron itong password na 4962 para magbukas. So open muna natin ito. Okay, tapos i-input natin yung password na 4962. Okay, so yan na po. Okay, so itong screen na ito pwede nating palakihin sa pamamagitan ng pag-zoom. So depende rin po ito sa size ng papel
papel para tayong nasa isang drawing board. So, pwede nating i-adjust yung size ng ating working area sa pamamagitan ng pag-select kung anong format ang gusto natin. So, kung medyo malaking diagram ang ating gagawin, pwede nating i-customize or select natin yung A3 format. Okay. So, ito naman, itong simulation speed, pwede nating i-adjust. Makikita natin yung bilis ng pag-simulate. So, para masundan natin yung galaw ng mga contacts, pwede natin siyang bagalan. So, kung gusto nating normal, ilagay na natin sa gitna. Okay. So, okay natin. So, ito po ang A3 size na viewing area or yung kung gusto nating i-print sa A3 na papel yung ating circuit na ginawa, ito ay ang gagawin. Isi-select natin yung A3. So, dito makikita natin na meron tayong mga symbols. So, itong symbols na ito yung power. So, dito tayo si-select ng ating power line neutral, ground, or line and neutral, or line neutral plus ground, or 3-phase. So, meron din tayo ditong positive tsaka negative na power supply. At meron tayong transformer at mga power supply na AC to DC. So, ito naman ay mga fuse. Itong single phase na fuse o single pole, merong 3 pole. Ito naman ay mga disconnect switch. Fuse na disconnect. So, ito naman ang mga circuit breaker. So, single pole na circuit breaker, single pole with neutral, 3 phase with switch, pwede natin gamitin sa neutral. At ito naman yung mga thermal at magnetic na mga circuit breaker. So, ito naman yung thermal relay, pwede natin gamitin sa ating overload relays. Ito yung mga motor na device naman, 3-phase motor, 6 leads na 3-phase motor, pwede natin i-simulate ang Y delta circuits. Okay, ito single phase motor with capacitor, single phase motor. Ito yung mga split phase na motor. Okay, so iba-ibang klase ng motor. Ito naman, ito yung mga ito pwede nating gamitin kung gusto nating auto transformer type na starter or resistance starter, or pwede rin sa Y delta na closed transition. Ito naman yung mga electronic starter katulad nung soft start starter. Ito yung variable speed or VFD. Ito yung power niya at ito naman yung kanyang control. Then ito may mga auxiliary contacts. So, auxiliary contacts, normally open, normally close. At ito yung mga timer contacts. On delay timer, saka off delay timer. Ito naman mga timer din ito na pwedeng off or on or off delay. Ito naman yung mga push button. Momentary type na push button, most ROM push button, pero ito halos pares lang ng function nito. Ito naman yung maintain contact ng mga push button. So, meron tayong normally open, normally close, normally open, normally close na switch. Meron tayong selector switch, meron
two position na selector switch. Ito ay crossover switch, or ito yung, kung sa ilaw, ito yung ating tinatawag na four-way switch. Ito yung mga limit switch. Ito naman ang ating gagamitin para sa ating overload release. So ito yung contact ng ating overload release. Ito ay mga sensor. So proximity sensors, inductive, proximity sensors, capacitive, magnetic detector, or yung halos pares lang ito ng yung ito yung red switch ata. So light barrier, okay, pressure switch, okay. Then ito yung ating mga coils. So coil ng contactor or relays. Ito ang bistable contactor or alternating contactor, alternating relay, step relay, o gano'n din ito, step relay. So ito naman yung solenoid coil, coil ng solenoid, on delay timer, off delay timer, pilot lamp, ito mga buzzer, okay, saka horn, electronic release, okay, ito yung mga solid state release. Okay. Ito naman ang mga logic para sa logic circuits. Kung gagawa tayo ng mga program na gamit ang function block na logic, ito yung gagamitin natin. So ito naman yung ladder type na program. Kung gagawa tayo ng program na gamit yung ladder type, ito yung mga normally open contacts, normally close, ito yung kanyang coil, set, reset. So ito rin yung mga magagamit natin ng mga function block. Okay, so graph set, ito yung graphical type na PLC programming. Then I/O. So dito meron tayong pwede tayong mag program ng Siemens logo na smart relay. So yan, or is 1200 na PLC. Okay, so pwede tayong mag-program ng PLC din dito. Ito yung kanyang mga input at output na mga device. Ito naman pneumatic. Kung gusto nating program ng pneumatic circuits, so meron tayong mga cylinders, yan, okay. At ito naman yung kanyang mga gagamitin natin sa pag-connect ng ating mga devices. So meron tayong phase wire, neutral wire, grounding wire, positive wire, negative wire. Okay, so ito 3-phase na phase wire. So ito connector ito. Halimbawa gusto nating, para hindi masyadong mahirap basahin ng ating diagram, kung maraming mga connections, pwede nating putulin at gawa natin ng code, yung in saka out. Okay, so halimbawa subukan natin gumawa ng simple na circuit katulad ng ating pinakita kanina. Okay, so gawa tayo ng program ng Siemens logo. Okay, so ito, select natin. Okay, so
para para madaling gumawa ng circuit, medyo lagyan natin ng i-zoom natin para hindi tayo mahirapan sa pag-connect ng mga component. So lagay tayo dito ng ating circuit breaker para sa ating power supply ng ating Siemens logo. Okay, so lagyan natin ng ito, line. Okay, then neutral. Okay, so para maka-exit tayo sa device na ito, ating i-press ang escape sa ating keyboard. Okay, then lagyan natin ng okay, ating linya, base wire. Okay, ganito. Then madali lang ito, kailangan i-connect mo lang sa pinakadulo ng devices, then i-drag natin ng ating cursor, ating mouse. Okay, then bitawan nyo kung hanggang saan nyo gustong release nyo lang yung mouse kung saan nyo gusto yung ang wire. Then add tayo ng escape natin, huwag natin na konti, gawa tayo ng ating switch. Okay, so normally open na switch para sa start. Okay, so tapat natin sa input 1. Okay, input 1, then normally close na push button para sa stop, then normally open para sa overload relay. Okay, then lagyan natin ng label. Ito ating is 1, ito yung start push button, ito naman yung S2 para sa stop push button, then oil 1 sa overload relay. Okay, so wiring na natin. Okay, oops. Okay. Then power supply neutral, saka power. Okay, then ito. Okay, then para sa output naman, overload relay normally close na auxiliary. Okay, then ang ating coil ng ating contactor. Okay, then pilot light. Okay, tapos wiring natin, skip.
So ito yung ating wiring para sa PLC natin sa Siemens logo. Ngayon, gagawa naman tayo ng program. So, program. Normally open para sa start push button. Normally open ulit para sa stop push button. Okay. Then normally close para sa overload relay. And coil para sa ating output. So, dalawang output natin, coil saka ating pilot light. Then, positive supply saka negative supply. Okay. So, kahit maputol yan, kahit hindi nag-connect, pwede nating dugtungan lang kahit saan. Okay. Okay. Kailan natin ng holding contact. Okay. Ayan, lagyan natin ng label. So, yung start push button natin, start push button ay nakakonect sa I1. So, label natin as I1. Then, stop push button I2. Okay. And overload I3. Ito yung mga input label ng PLC. Q1. Ito yung ating coil. At Q2, ito yung ating pilot lamp. Okay. So, holding contact Q1. Okay. So, testing natin ang ating yung ating program. Okay. So, play natin yung simulation. On natin yung ating circuit breaker. Okay. So, makita natin nag-close ang normally open na stop contact kasi ang ating stop push button ay normally close. Okay, so makita natin ngayon nag-close siya. So, start natin. Okay. So, yan po. Activate yung ating ang ating Q1 saka yung Q2. Sandali, merong problema. Hindi nag-activate yung ating coil kasi naka-open yung ating normally closed na overload contact kasi parehas ang label ng ating circuit breaker. So, once nag-on ito, in-on natin, ito naman mag-open. Okay, so ito naman ay normally yun, hindi natin napalitan ng label ito. So, palitan natin ng OL1. Okay, ito naman gawin natin QM1. Importante po na tama yung ating mga label. So, simulate ulit natin. Okay, so yan, on natin. So, makita natin ngayon nag-activate yung coil ngayon. Okay, so stop natin. Yan. Ngayon, gawa natin ng power diagram ng motor. So, stop natin ang simulation. Then, gawa tayo lagay tayo dito ng 3-phase na power supply. Okay. Then,
breaker, 3-phase na circuit breaker, then contactor, then overload relay, then pinakauli yung motor. Okay, then wiring natin, 3-phase wiring. Oops. Take note na kailangan yung mga devices natin ay hindi magkakadikit katulad nito. Halimbawa tulad niyan, kailangan hindi magkadikit kasi pag ganyan na ginawa natin, hindi yan magkakaroon ng connection. Dapat lagyan natin ng space, tapos kailangan talaga natin lagyan ng wiring. Yan, katulad nito. Hindi pwedeng idikit natin na akala natin ay meron siyang connection. So, hindi po gagana yan. Kailangan merong space. At kailangan meron tayong wiring talaga. Okay. So, grounding ng motor. Ngayon, lagyan natin ng label. Kasi pag hindi natin ito may label ng tama sa ating control, hindi rin gagana. So, ito QM2, dahil meron na tayong QM1 dati, QM2. Ito naman yung ating contactor. So, label ng contactor natin dito ay K. Palitan natin ng KM, KM1. Okay, dapat KM1. So, overload relay OL1. Okay, so simulate natin ulit. Gawin natin yung circuit breaker ng control, circuit breaker ng motor, then start. Okay, so kita natin kung nag-close ang relay, yung coil ng contactor, nag-close ang kanyang contact. Okay, so stop natin. Pag stop natin, mag-open ito pag finish natin yung stop. Yan, so nawalan yung nag-open yung ating program. Okay, so yan, on ulit natin. Subukan natin yung overload. Halimbawa nagkaroon ng overload. Okay, so yan, meron tayong overload. Nag-close ang normally open na contact dito. So dahil nag-open siya, nag-open ang ating contact dito sa program, PLC program. At dito naman sa hardware naman, nag-open naman siya dito, yung normally close natin na overload auxiliary. So yan. Bakit tayo naglagay ng overload dito? So ang purpose po niyan, para po sa tinatawag na fail safe na condition. So halimbawa nagloko ang ating program dito, nagloko ang ating PLC. Pag nagkaroon ng overload dito at nagloko yung ating program, kung hindi natin ito nilagyan ng overload dito, hindi po maaring hindi mamamatay yung ating contactor. So patuloy pa rin siyang aandar. So para masiguro natin na ma-off yung ating contactor sakaling nagkaroon ng overload dito, dapat nakaseries dito yung ating overload relay na auxiliary, yung normally close. Ito naman, para lang ito sa purpose ng program natin, para mag-stop yung program. O pwede rin natin gamitin para sa indication or para sa meron tayong ibang monitoring system sa ating PLC. So meron tayong mapapansin natin na meron tayong mga tuldok-tuldok dito. Ito yung tinatawag na grid. Pwede nating
tanggalin yan para mas malinaw yung ating program. So, yan. Okay, so yan lang po ang ating tutorial para sa introduction kung paano gamitin yung CAD Isimo na circuit simulator. So, marami tayong pwedeng gawin dito. Magagawa tayo ng mga Y delta circuits or iba pang mga control katulad ng soft starter at mga variable frequency drive, o kaya ay mga ladder program para sa Siemens logo at saka sa S71200 na PLC. Okay, so abangan nyo po ang iba pa nating mga tutorial para sa circuit simulator na CAD Isimo. Maraming salamat po.